away mine eyes from beholding vanity, and quicken thou me in thy way. I will establish thy word at thy servant, who is devoted to thy fear. Turn away my reproach, which I fear, for thy judgments are good. Bisabay. Behold, I have longed after thy precepts. Quicken me in thy righteousness. Let's pray, Lord. Maraming salamat sa mga salita again as we patuloy po na i-celebrate namin yung mga salita, Panginoon, for as long as we live. Dahil nawa dito namin makita ang aming buhay, dito namin makita ang aming kasiyahan din po, Lord. So I pray as you guide us, the church, sa lahat po sa mga pinagkakatiwala sa amin, mga tao, Panginoon, mga resources, even sa extension doon, Panginoon, we pray kung paano ginawa niyo, pinagpala niyo mga tao dito, Panginoon, ganun din po doon, and even more. So, pakita niyo sa amin mga dad ng gawin para kayo po yung malulati, application ng inyong salita, napakarami. Simula sa aming sariling encouragement, hanggang matuto mga bata, hindi lang sa trabaho, sa relationships, Panginoon. So I pray na kailangan po, Lord, ng mauna lagi kayo pong gagabay ngayong umaga ng puso at isipan, Panginoon. Kaya manulati. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, pray niyo ako medyo okay. Nahihilo na isipon. Pero maganda na dali naman yung topic. Yan, gusto ko sabihin, no? Welcome si Leah. No? Sabihin niyo mga gusto magbalik, welcome kayo. Amen? Sila, nakinig ko nga. Kasi ganyan yan. Nabi ko naman siya. Kamusta pala si Salim? Ha? Sakit pa kasi silang birthday. Hindi kaya mag-birthday dito. Si Desiree kahapon, no? Dami nyo palang August. Happy birthday. Cedric. Katan niya si Cedric, no? Visito. Si Adam, kamusta pala? Hindi ginising. Hindi ginising. Si Kenneth din. Ano? Pagod sa school. Pre-test lang daw. Hey na, yung mga gusto mag welcome. Okay, huwag nyo nakasarin sa welcome nyo lang. Kasi ang hirap pagligtas ka, gusto mo sa church talaga eh. So for whatever reason na umalis, hindi natin alam kung ano man yan, anong dahilan, eh, sa kanila lang yun. Amen? Nasa Panginoon. Hirap nun. Yung mga testimony nga dyan, yung mga tiniwalag sa church, dahil may kasalanan. Minsan, ano eh, mamimiss mo talaga yung church. Para ka tinotolcho. Hindi ka makapag-church. So, yeah, welcome na lang natin. Yeah, pakisabi ko na, ano. Okay, so tuloy po natin to last week. Nakadalawang part na tayo. Kasi nga, ang daming meron sa salita ng Diyos eh. Eh, inaano ko nga lang to. Nga lang, kayong kayo, brad, ang ganda nun eh. Lahat naman. Kung pwede lang, puro araw-araw tayo magsalita ng Diyos, hindi naman pwede. Ang encourage lang yung mga... Ito pong Psalms 119, puro salita po ng Diyos to eh. So alam natin, ito yung salita ng Diyos, pero itong 119, dinidescribe niya pa yung salita ng Diyos. Yung salita na siya ng Diyos. Kaya matutunan natin ba? Amen? Naintindihan ba ako? Or ano? Medyo ano ako eh, punga. Sabi dito, my soul cleaveth unto the dust. Ano yung sabihin nun?
Ha? Ang aking kaluluwa, cleave, di ba? Mayroon tayong preaching na ganyan na. Ano yung cleave it? Nagki-cleave, ang galing eh. Ano nga yung cleave? Diba yung sa husband and wife? Nagsasama. Ano yung sabihin nung my soul cleave it to the dust? Tata ka nang mamatay. Kaya ngayon kabaligtaran niya, sabi diyan, quicken thou me according to thy word. So, may sino ba dito yung gano'n na? Mga young people, mahilig sa ganyan eh. Mga drama. Konting problema lang. Gusto ko na mamatay. Diba? Diba? Meron ang gano'n eh, na meme. Gusto ko na mamatay. Tinulak oh. Ba't ba ako tinulak? Baka mamatay ako. Loko ka pala. Arte lang pala. No? Pero, no, seriously, may mga gano'n na problema. Na gusto mo na mamatay. Pero kaya sabi dito, quicken me according to thy word. So again, yung quicken naman is buhayin. So yan kasi yung problema ng mga ganyan, yung mga emo, yung buhay nila, para intindihan nyo din ha, huwag kayong gano'n. Pero kung sakaling maranasan nyo, sigurado ko wala ka na sa kalooban ng Diyos kasi. Amen? Kaya pag nanonood kayo mga puro artista, mga arte, konting ano, gusto kong mamatay. Pero nasa Bible din yun, di ba? Si Jonah, si Elijah, sino po yung mga ganun? Pag matindi yung ano mo, problema mo, at hindi mo madala. So, sino ngayon yung mag-aayos sa buhay mo pag ganun? Si Pastor, lagi nagkakwento niya kasi nga, dumating sa kanya yun eh. Napunin natin si Baston dito, nag-therapy siya eh. Hindi ko alam, pero parang totoo nga eh. Parang, nitignan ko, hindi ko alam parang bagong ano yun eh. Procedure. Tinatabag nilang ano, deep brain stimulation. Parang sci-fi eh, no? Hindi kasi posible na rin ngayon yun eh. Matagal na pinag-aaralan yung utak ng tao. Hindi natin maintindihan, pero yung ibang bagay ay may mga success daw. Ibig sabihin, lahat kasi daw ng sakit, pwedeng, yung utak kasi natin nagkocontrol sa lahat ng ano, di ba? So, kung may sakit man dito, pwede niyang parang i-command yung ibang sakit, parte ng katawan mo para umayos ulit. Hindi natin sure, pero pray natin si Pastor. So, ganun, tayo naman, ang malala pag mga bata pa lang, mga emotional na. Siguro may nangyari doon, madalas ay hindi, may nangyari sa buhay niyan. Na-prostrate, yan, pag na-inlove na maaga, nakakabaliw daw yan. Amen? Na, lagi nyo narinig yan, kasi nga, malamang, totoo. Diba? So, anong gagawin nyo ngayon? Nasalita ka ng Diyos, magpaka-busy, kaysa sa sana all my girlfriend, yung mga ganun, may jowa. Dahil na yung sira ulo dyan. Ngayon, baka tawa-tawa kayo, kayo na yun, wala. Huwag yung tawanan. Sinusoy nyo, winawarningan nga kayo. Amen? So, pag salita ng Diyos ang kaulayaw mo, hindi ka ba de-depress, alam mo, pwede ka maghintay naman, may panahon dyan. At pag talagang dumating yung depression, kung ano man yan, at problema, nasalita ka pa rin ng Diyos magpaayos. Doon ka mabubuhay at maayos na buhay. Nakinig ba? I have declared my ways and thou hast heard and thou heardest me, teach me thy statutes. So, mga simpleng ano lang ito pag binasa mong ganyan, pero malalim yan eh. Ang sabihin nyo, I have declared my ways. Ano yung sabihin nun? And thou hast heard me. Alam nyo ba yung ibang tao, ako, nahihirapan ako sa tao. Kung tinutulungan mo, sinusubukan mong tulungan, anong problema mo? Meron tayong mga ganun dating member, pinuntahan mo pa. Para lang, alam mo na, baka nahihiyang pumunta at magsabi. Eh, pinuntahan mo na. So, kung may problema, magsabi na dapat para, alam mo na, ayaw pa rin. Yun ang mahirap.
Paano ano ka mag-heal? Paano ka matutulungan kung ayaw mo? Subukan mo may sakit ka kahit sa doktor. Ano sabihin sa'yo ng doktor? Tatanungin ka, di ba? Ano nangyari sa'yo? Anong pakiramdam mo? Saan masakit? Patay tayo. Ano ba to? Hindi mo magsalita. Kasi sabi dito, sabi po dito actually, pag may problema ka, ano, sabihin mo sa Diyos, aminin mo, kung ano man yan. Iba naman, may kasalanan, ayaw sabihin. Kasi kaya totoo, nakakahiya. Eh, pero sa Diyos, may iya ka ba? Alam naman yan lahat yan eh. Tandaan niyo po yan. Hindi pwede magkunwari sa Diyos. Kaya ganun, sa soul winning din, parang kahapon lang. Sabay kasi nakakuha na natin eh. Pero bihira ako maka-encounter na ng ganun. Na sigurado ka sa lahat, opo, kasi ano naman ako, mabait naman ako eh. So medyo, gumanon ako para, hindi pwede kasi yun. Ayun, tapos bandang huli, ah, mga pala, hindi pa pala ako sigurado. So salamat, nagpakaan. So ganun din tayo, mga bata, ah, hindi ka bata, aminin mo muna sa Diyos yung pagkukulang mo. I-declare mo, Lord, ito yung problema ko. Lord, ito yung nagawa ko. Lord, tulungan mo ko. Kaya sabi dyan eh, sinabi niya, at narinig naman. At pagkatapos, ano na? Pag umamin ka na, narinig ka na, ano na yung next na, kahit sa mga backslider, kunwari, ganyan. Anong next? So, una, magsabi ka. Okay, again, kahit di mo na nga sabi, at least, aminin mo. Sa Diyos ka, magsabi. Pag narinig ka na, dininig ka na, ano na yung kailangan mong gawin ngayon? Magpatuloy ka na, di ba? At sabi dyan, teach me the statutes. Lord, bakit mga, ano ko natin, lungkot na lungkot ka kasi nag-backslide ka. O yan, reality na yan. Ano ang gagawin na natin next? So, ang next tal actually dyan, para hindi ka pabalik-balik naman, mag-backslide ulit. Alam mo na malungkot eh. Di, ayaw mo na maging palitaw, di ba? Lulubog, lilitaw, tinatawanan nila ako eh. Alamin mo kung ano yung dapat mong gawin. Ito lang yung mas minsan tinatamad ako. Minsan may barkada talaga ako. Pati magulang ko, yun ang mahirap. Sabi nga sa inyo, yung mga magulang nakakalungkot na ewan. Hindi mo alam, ligtas eh. Parang in church pa ang kalaban. Kaya ganun po yan. Hingin mo naman ngayon sa Diyos na turuan ka. Kung paano ka na kayo magtatapat. Alam mo na hindi maganda yung mag-backslide. Eh kaso basta mahirap eh, magpaturo ka ngayon sa Diyos. Ano yung kailangan mong gawin? Di ba? Hindi naman actually mahirap yan. Mahirap lang yan. Minsan nga, pag yung sitwasyon mo, sa palagay mo, ikaw lang yung nakaka-experience. Pero hindi. Ano bang sitwasyon mo na hindi na-experience ng iba? Sabi sa Peter, hindi. Lahat yan na-accomplish din sa mga kasama mo, sa sanlibutan, mga kapatid mo. Hindi, pastong din nila alam na ako may malakas mong asar na kailangan. Hello. Naranasan namin lahat yan. At pag pastor ka nga, ikaw yung madalas inaasal eh. Oo. Gusto mo nang aasal sa'yo? Oo, hindi lang sa salita kasi hindi sila ubra eh. Minsan sa action. Okay? Or in action. Yung sabihin na, yung alam mo nang, alam na nila, na alam mo, na alam nyo na lahat, pero hindi gagawin. O, di ba? Nakakasal din yan. Kaya yan po yan. Kung ikaw ay may kasalanan, sabihin mo sa Diyos, at pinakinggan ka naman, magpaturo ka na. Para hindi ka magpatuloy dyan at masanay ka na dyan. Yung iba, pag nasanay na sa kasalanan, nasanay na sa absent, di ba? Umpisa, minsan late lang yan eh. Noong una, maaga. Tapos next, nagpa-late-late na. Minsan, paliban-liban na rin. Minsan, isang beses lang sa isang linggo, tapos magiging dalawang beses, sa isang buwan pala. Ano pa? Bandang huli, parang normal na sa iyo kasi nasanay ka na eh. So magpaturo kung ano yung dapat mong gawin. Hindi pwedeng, alam ko na yan. Di nga eh. Ang normal sa Kristiyano talaga, regular yan sa church. Yun ang normal. Yung sabi, pwedeng busy ka. Yung busy niya, pwede mong ilipat yan sa ibang araw.
Patuloy natin. Make me to understand the way of thy precepts. So shall I talk of thy wondrous works. So, ganda, no? Ano yung sabihin? Make me to understand the way of thy precepts. So, paalala ko lang last week, yung precept is synonym yan sa law, testimony, salita ng Diyos. Ano yung sabihin ngayon nung intindihin mo yung precept? Ibig sabihin, alamin mo kanina yung utos. Ano ba yan? Ano ba yan? Pero hindi dito understand lang thy precepts eh. Ano yung napansin nyo? The way of thy precepts. So may dinagdag na ganun. So ano yung sabihin? Ano yung sabihin? Bakit ba, ang utos is magsipilyo ka 3 times a week. Ah, sorry. Tagal pa. 3 times a day. Kunwari, ganun yung batas. Example lang muna. So, naintindihan mo na na ang sinasabi sa akin, magsipilyo 3 times a day. Okay. So, di ba, pero mas maganda kung maintindihan mo rin kung paano. Hindi, okay na yung bakit din. Tama rin yun. Ano yung paano? Paano ko yan susundin exactly? Amen? Kasi pag alam mo lang yung batas, susundin mo, pero minsan hindi eksakto. Di ba? So, mas maganda alamin mo rin kung paano susundin. So, sa pag-toothbrush, ano, pabira, nag-toothbrush ka nga, saglit lang naman, baka mali pa, hindi mo pa nilagyan ng toothpaste. Ano sa isip nun? So, hindi mo rin na, pasok tayo sa bakit. Eh? Bakit ba tayo sipilyo? Para malinis, di masira. Eh, kung di ka naglagay yung toothpaste, hindi ba may sira yan? Posible pa rin. O kaya saglit lang. Eh, ba't nasira pa rin yung ngipin ko? Kasi hindi mo inalam kung paano exactly gawin yung inuto sa'yo. Amen? Nakuha nyo na. O, apply natin salita ng Diyos ngayon. Ang dami po niyan. Yung nagsasabi, Pastor, excuse. Kaya naman ako, Pastor, hindi nagtapat kasi at hindi nagpatuloy kasi sinubukan ko mag-church ng isang buwan. Hindi naman ako pinagpala, Pastor. Di ba? Parang kasalanan pa ngayon ng Diyos tsaka ni Pastor. No? Ano yung problema doon? Hindi mo nalaman, hindi naman gano'n na isang buwan, di nga lang isang taon eh. Minsan may mga aral sa Bible, kailangan mong sundin muna ng 10 taon. Oo, lalo yung mga talagang malalim ba. At kung paano talaga gawin. Parang gano'n na nga yun. Parang, Pastor, nasira yung ngipin ko eh. Nag-sipilyo naman ako 3 times a day. Wala palang toothpaste. Tapos di ka pala nagpapalit ng toothbrush. Pinapalitan po yan, ha? Baka ninyo alam. Sabi nga ng mga ano, sabi ko naman, sobra naman yung, anong gusto nila? Twice a year, parang ganun. Dapat daw, pinapalitan yan. Parang mas maganda. Parang talagang di ba yung sira ang ipin mo. Sundin nila, sila yung expert eh. Kasi sa akin, huwag na, hanggat ayos pa eh. Pero ngayon, hindi naman kasi hindi na ganun kamahal ang toothbrush. Okay? Alala ko na naman tuloy si Pastor eh. Yung kwento niya eh. Totoo daw yun. Sobrang hirap nila sa buhay, naghihiraman sila. Ng toothbrush. Nakakaano yun. Pero ngayon, hindi na po mahal yan. Parang December, namigay rin tayo niyan, di ba? Kaya ako toothbrush ko, 3. Social fast, hindi na mahal yan, mura na yan. Pero tayo napunta sa toothbrush, mamaya, muna pa. Pero hindi, sabihin ko, yung isa ko kasi andito sa baba. Yung isa, nasa taas. Dalawa ay nasa taas. Eh, ba't pasto dalawa? Kasi yung isa, soft bristle. Yung isa, not so soft. Eh, ba't pasto gano'n? Kasi nga, iba yung epekto ng soft bristle, iba yung isa. Apply na natin ngayon dito. Ilan ang Bible nyo? Isa lang. Pag may budget ka, kaya ako yun, nagkaroon ng budget. Si Pastor, ganun din sinasabi kayo sa amin. Kung pinagpala ka na, di ba, kahit paano. Eh ako, di ako nagpapastor dati. Pero, napunta ako sa
Napunta ako sa Bible store. Okay? Mura na. Ando na ako. May kunting budget. Bili ako ng mga ano. Hindihan nyo ba yun? Spiritual yun eh. Itipirin mo ba yung spiritual? Hindi ako nagsisi ngayon kasi kahit di ako papasto dati, wala, di ko nang inisip yun. Eh, learning pa rin yan eh. Bumili ako nung Wilmington. Bumili ako nung... Tsaka nag-ano ako sa Young People dati. Bumili na akong tatlo. Yaman yung pasto. Nagkaroon lang ako ng blessing doon. Eh, di na ipamahagi ko pa. Ginawa akong price. Tuwan-tuwa yung Young People. Kaso nawala yun. Ewan kung bakit. Ayun, ano pa? Bili ako nung Thompson. Magandang Bible. So ngayon, di ako nagsisisi. Kasi, inalam ko yung kailangan kong gawin at paano. Ang Bible pala gano'n. Katulad nyo, meron ako dito. Ito yung taga. Parang cross ko lang rin. Maganda rin naman. Meron ako sa taas, pang devotion. Iba yung pang devotion, iba yung reference. Hindi masama. Pastor, kaya kapag dumating ka sa ganun, hindi mo kailangan pilitin naman yun. Kung ano lang ano mo ngayon, nari iba, hindi pa natin nabigyan ng Bible. Nabigyan ba sila ng Bible? Nagamit mo ba? Gamitin mo, maganda yun. Ano yung sasabihin? Ayan. So, huwag ka magtitipid sa spiritual mo. Amen? So, alamin mo yung ang dapat mong gawin pati kung paano. Makakabuti yan sa'yo. At pagkatapos nun daw, anong gagawin mo na? So shall I talk with thy one of thy wondrous work. Okay? Ah, sorry. Tama. So shall I talk of thy wondrous works. Kasi ganito yan. Pag yung mga bata, na nakakinig ba kayo ng mga bata, kahit sino sa atin, isang boring, bakit bored? Ay, church na lang. But bored yung iba sa atin sa church. Eh, may kinig ka lang naman dyan, tapos sunod ka lang, tapos yun na. Anong pinapasimple ba? Kasi yun palang ang alam nila eh. Yun palang alam mo, church, bihis, kanta, makinig, at uwi. Eh, boring talaga kung ganun lang. Ang tanong, ganun lang ba tayo dito? Eh, ganun lang tayo eh. Pero hindi. Kasi katulad ngayon, ano nangyayari ngayon? Yung mga hindi nakikinig, talagang walang makukuha yung dapat nilang makuha. Pero yung mga nakikinig, may makikinig sila, may malalaman, kasi yung malalaman nila, ma-apply nila sa buhay nila. At even better, sa importanteng parte ng buhay nila. At even better, hindi mo yung basta-basta makukuha kung saan-saan. Sabi nga sa'yo, misan, nakakay pastor, nag-asawa na rin sa kwento niya. Kasi yun at yun. Eh, tsinaga mo lang. Ano makukuha mo sa isang pastor na paulit-ulit? Kala mo lang yung paulit-ulit. Ang naintindihan ko doon, may dahilan pala bakit paulit-ulit. At even sa sarili ko, yung mga bagay na hindi ako makuha dati, palagay ko lang alam ko, hindi ko pala alam. Nung inulit-ulit, at nung pangsiyampung ulit, o pangsampung libong ulit, yung ano man, doon ko naintindihan yung pala yun. Ba't niya pinapaulit-ulit? Nakukuha niyo ba? Sana. Kaya pag naintindihan mo na ngayon yun, ha, ganun pala yun. Ganun pala yun? Anong gagawin mo na ngayon? Di pinagpala ka ngayon. Tapos, sasabihin mo rin sa iba. Ayan. Yun yung kasi, alam mo, amazing. Di ba? Ayun pala yun. Pero hindi mo nakuha yun noong una. Amen? Kaya simpleng isang verse lang yan, ang dahil nagkuhaan. Kasi nga minsan, malalim, napakalalim ng salita ng Diyos. Amen? So yun. Ano nangyari? Ayaw kanina.
Okay lang, buksan nyo na lang sa Psalms 119. Kasi dyan lang po tayo. Tuloy ko, ha? My soul melted for heaviness. Strengthen thou me according unto thy word. So may pagkakatulad sa kanina, di ba? Na parang mamatay ka na. Ganun din naman ito naman, nabibigatan. Nag-melt bang soul? Di ba? Wala nga kung ano yan. Figure of speech lang po. So pag ikaw ay nabibigatan, kabaliktaran po niyan is lumalakas. So paano ka lalakas ngayon? Ayan, parang nabanggit niya kayo. Binoboring ako, pastor. Oboring ako. Dito ka rin magpalakas. Dito ka rin magpa-encourage. Sa salita rin ng Diyos. Eh, dyan niya ako naboring eh. Paano yun? Hindi, may hindi ka lang naintindihan. Amen? Ganun yun. Kaya ngayon, kung naboring ka, kung for example, magbasa, subukan mong makinig muna. Makinig ka doon sa taong excited sa salita ng Diyos, hindi bored. Katulad mo. Amen? Ay, ito, maganda. Remove from me Remove from me the way of lying. Yun ang sinungaling dito. Sino? Remove from me the way of lying. So again, hindi lang lying. So Lord, gawin mo akong hindi sinungaling. Maganda naman yun, pero sa'yo na yun eh. Ba't ang Diyos ang ano? Tsaka sabi yung way. Again, bakit ka ba nagsisinungaling? Parang di malami yung totoo. Eh bakit nga? Ayun, unari na lang, di umatin. Mag-isinungaling yan. Oh, ba't wala ka ano, ganyan? Eh, basta may ano kasi, may bagyo. Ah, nabalitaan ko rin. Kala mo ba, hindi ko nabalitaan mo. Florita nga ang pangalan eh. Pero napakalayo sa atin ng kapatid. Ah, hindi, basta ano eh. Sa amin kasi sa daan namin, maputik eh. May ibang way. Pwede kang maging maaga, pwede kang mag-boots, kung ano man yan, kailangan mo. Pag nasanay po tayo magsinungaling, yun ang problema eh. Alam nyo ba na may mga trabaho na sanay magsinungaling? Yan. Hanggat maaari, huwag ka nang umano sa trabaho na yun. Amen? Kaya sabi dito, remove from me the way of lying and grant me thy law graciously. Anong kinalaman nun? Sabi nga sa'yo, soul winning, tsaka sa church. Sino yung pagpapalain ng Diyos na simula maligtas siya, nag-church na siya, at hindi na siya alis doon? Anong klaseng tao yun? May kilala pa kayo ganun? Meron. Lalong taong church ka, maraming kang kilala. Ganyan ako, maraming kilala. At maraming akong kilala hindi ganun. Nag-church ng 2 taon, nawala. Na church ng 5 taon, mawala pa ba yung 5 taon? Hindi na dapat, pero nangyayari. So, kasi sabi dito, grant me thy law graciously. Ang nakita kong connection dito, ha? Yung mga hindi tumatagal sa church, yung mga, ano? Bukod sa'yo din nakikinig, yung mga sinungaling din. Kasi nagkakaroon sila ng way, ng dahilan, para umalis sa church. Naalala ko ito, na isang church, ganito, ganito na ganito yung pastor. Kasi maayos na church, maayos na pastor. Biruin mo nakakuha ng dahilan para wala sa church. Anong dahilan? Kasi wala sa masabi doon. Kasi maayos ang church, maayos yung pastor. Nakakita ng ano.
Kesyo, may kaibigan, nagkaroon ng kaibigan si pastor na ganyan eh. Tapos, ay, kaya ayoko na doon. Ang galing. Yung pala, naghahanap pala talaga ng dahilan lang. May mga ganun kasi sinungaling. Tandaan niyo po yan. Wala akong nakikita na dahilan, kahit anuman dahilan, na para umalis ka ng church at ako. Wala, anong dahilan? Sige nga. Kalooban ng Diyos yan eh. Pero kung sinungaling ka sa sarili mo, kaya mo magsinungaling sa ibang tao, ito yung mawawala sa'yo. Mawawala sa'yo ito. Hindi mo may enjoy ng matagal. Inayawan mo eh. Tapos nagsinungaling ka pa, kaya naman ako wala dyan, kasi ganyan eh. Adi, sige, doon pa sa ibang church, no? Maghanap pa ng maayos sa church. Sige nga. Okay, wala ka rin doon. Eh, wala. Eh, alam mo palang, eh, mahirap maghanap talaga. O, ba't wala, o, ba't ka umalis sa maayos sa church? Yun yun, kaya sabi dito, hindi pala madali eh. Kaya pag andyan ka na sa church, na maayos, huwag ka na umalis. Huwag ka na magsinungaling sa sarili mo sa ibang tao. Eh, kaya wala ako doon kasi ganyan eh. Ano? Ano nga? Kasi, ano, fill in the blanks. Ano mahanap mo? Sige nga. Eh, kasi si pastor gusto yung isa eh. Sabi sa'yo. Eh, kasi yung binubuli ako doon eh. Sabihin mo kay pastor! Pag hindi gumawa ng paraan si pastor. Walang dahilan. Anong dahilan? Wala. Okay? Tandaan nyo, kaya huwag kayong sinungaling at doon sa paraan ng pag-isinungaling, iwasan nyo yun. Para hindi ka mawala sa kalooban ng Diyos, sa salita ng Diyos, hindi maalis sa'yo. Meron pong mga ganong bansa. Alam nyo ba yung mga bansang ganon? Talaga nag-rebelde sila. Basta may kinalaman sa Bible, ayaw namin yan. Talagang nilabanan nila, gumawa sila ng batas, ipagbawal yung bandang huli, sila yung kulelat. Oo. Oh. Ano nyo ba yun? Kaya sana huwag tayo ngayon ganun. At ganun talaga mangyayari, kulelat ka pag inayaw yung salita ng Diyos. Next, I have chosen the way of truth. So, kabalik tara, no? Alisin mo yung way of lying, anong pipiliin mo? O, syempre yung katotohanan. Anong mangyayari? Thy judgment have I laid before me. Ano yung laid before me? Yan, ah, yan. Yan, nilatag. Pag nilatag yung katotohanan sa'yo, minsan kahit mahirap maintindihan yan, kahit yung mga bata, di ba? Kaya nagustuhan ko yung school itong mga to. Kaya puro, ano sila, binabasa ko yung mga lesson na puro salita pa rin ng Diyos. Yun ang gusto ko eh. Ibig sabihin, hindi yung tatalino nga yung mga anak mo, tapos kakalimutan naman ng Diyos. Ang daming ganyan. Bandang ulit, bilib nila, bilib sa sarili nila, bilib na bilib yung ibang tao sa kanila kasi magaling sila. Nasaan ang Diyos sa buhay mo? Kaya pag pinili mo po yung katotohanan, ano yung judgment pala? Yung judgment kasi marami, pwedeng negative, pwedeng positive. Pero at least nalalaman mo ano ba ang iniisip ng Diyos patungkol sa ganitong bagay. Napaka-importante nun. Yung iba, ibang church ha, sabi ng ibang church, kaya ayoko naman dyan sa discerning word, si pastor, kung ano eh, hinusgaan si Soriano, hinusgaan si Manalo, hinusgaan si... Hinusgaan mo, pastor eh! Eh ba, ayaw mo nang husga? Ayaw mo nang husga? Ako din, ayoko nung maling husga. Yun ang ayoko. At ayun ang ayawan mo. Eh, paano kung tamang husga? Pag-husga? No. So, maling-mali yung gano'n. Hinusgahan eh. Ayoko niyan. Eh, sabi, thy judgment have I laid before me. Sino bang katatapos ko lang na naman nung Ezekiel? Ezekiel. Ang ganda ng Ezekiel eh. Ang daming hinusgahan ni Ezekiel dun. Saka ng Diyos. Eh, pag ayaw mo ng judgment, ayaw mo na rin ng Bible. Ganoon mo, ang layong bansa, pati yung mga walang kinalaman sa kanila, hinusgaan ng Diyos eh. Kasi hindi masama yun. Kasi pag nakita mo na hinusgaan yung ibang tao dahil sa maling ginawa nila, ayaw mo bang malaman yon? O din makakaiwas ka ngayon sa ginawa nila. Amen? Kaya minsan, pag-usapan natin yun, nabanggit ko rin yung mga ano, di ba? Alam niyo ba, Iceland?
Anong Iceland? Hindi ko nga alam yung pastor. Huwag natin pag-aralan. Pero pag nalaman mo yung ginawa nila at yung ginawa ng Diyos sa kanila, matututo ka. Amen? At Sodom and Gomorrah, bukas na pag-aaral natin. Eh, ba't ko ba kailangan malaman yung ginawa ng Diyos sa kanila? Sinunog sila. Eh, para nalaman mo na pwede nang gawin sa atin yun. Pag puro bakla na yung Pilipinas, kasi ikaw, okay lang yan, basta may karapatan din sila. Pwede mangyari pala yung kung di man sa'yo, sa mga anak mo, sa mga apo mo, gusto mo yun? So kaya maganda, yung judgment ng Diyos, ilagay mo dyan, basahin mo lagi, para matuto ka. Kasi, pinili mo yung totoo. Hindi mo pwede iwasan yan. Amen? Kaya bukas, yan ang seminar natin. Huwag nyo sabi, ayoko niyan, hindi mo nakatin yan. Gusto ko yung anti-atheist, Calvinist, gusto ko yun. Pero yung mga bakla, huwag natin ano yan. Yan nga pinaka dapat eh. Kaya walang-wala bukas ha. Sa inyo yan. Pero gusto yung pagpalaan ko. Kung may mga hindi pa kayo naintindihan about that topic, okay? Intindihan ko yan kasi nga, ganun naman tayo kasi nga, na-brainwash tayo eh. Systematic po yung ginawa sa atin ng mga bakla. Kaya natanggap sila ngayon. Pero bukas, expose natin sila. Mababaliktad sana yung ano. Amen? Hindi na kayong takot na, huwag natin husgahan yan. Hindi, husgahan natin. Natama, ah. Natamang pag-husga. Kasi yun ang totoo. Tapusin natin ang 32. I have stopped unto thy testimonies. O Lord, put not me to shame. Ano naman yung stuck? Ano yung stuck? Walang ano dyan. Walang ma... komplikado dyan. Kaya nang sabihin nung I have stuck unto thy testimonies. Addict ka na, di ba? Puro Bible, Bible ka na lang. Puro Bible. Anong gagawin mo bukas? Babasa po ako ng Bible ako eh. Nakita ko ulit kayo next month. Anong ginagawa mo ngayon? Anong pinagkakabalaan mo? Bible pa rin! Meron na akong kilalang ganun eh. Actually, na-overheard ko lang. Pero loko-loko eh. Sabi niya, narinig ko na nagkukwentuhan. Tawa daw siya ng tawa. Bakit? Kasi in-interview ako sa tabaho. Sabi niya, ang tanong ba naman sa akin ganito, aside from the Bible, what book are you reading? Naintindihan niyo ba? Aside from, ganun daw ang tanong sa kanya. May iniisip-isip mo naman. Loko-loko yun ah. Either ganito kasi yan eh, dalawa lang yan eh. Either inaasal niya yung Bible sa palagay niya kasi wala nagbabasa nun. Or, gusto niyang ilayo yung tao dun. Kasi pag natawa ka dun, sino pa nagbabasa nun? Kaya hindi nila alam, marami. Or pwede rin na naasal na siya dahil pag nag-interview siya, anong binabasa mong libro? Bible po. Anong binabasa mong libro? Bible po. Pwede rin gano'n. No? Yun ang positive. Kaya, yun ang maganda. Amen. Huwag kayong maiyak. Ako nga, naisip ko rin sarili ko yun eh. Kasi may narinig ako. Kahit sa Facebook, yung mga nag-aibak. Ang dami ko na nabasang Bible, ikaw. Mga ganun ba? Ako, naisip ko na nabasa ko ibang libro. Wala eh. Bible lang. Bagay, marami, no? Book of Ezekiel. Yun, nakatatapos ko lang. Nasa Book of Daniel ako na naman. Eh, tapos ko na rin. Eh, sabi dyan, okay po yung maganda yung adik kayo sa salita ng Diyos. Walang mag... Pastor, nakahiya, paano nga pagsabihin ako ng gano'n, katulad nun? Aside from the Bible, what book have you read? Mahala na siya. Eh, sabi dyan, oh Lord, put me not to shame. Hindi ka dapat mahiya. Silang mahiya. Kasi anong bigyan mo ako ng magandang title? The Principles of Business, ganyan-ganyan. And dito rin yun eh. Ano nga, sige ha. Si Stephen Covey, kilala niyo ba yun?
O kaya si John R. Maxwell, John C. Maxwell. O, ano sinasabi nun? Sige nga, ano yung prinsipyo na tama na tinuro niya na wala dito? Sige nga, wala rin eh. O, ikaw mahiya sarili mo. Pag ginasabi mong tinatawanan mo sa Bible, ikaw mahiya, hindi mo alam sinasabi mo. Yun ang totoo. Amen? Kaya sabi dito, dito na ako, puro Bible na ako, huwag mo akong pahiyain, Lord. Ha? Talagang hindi ka mapahiya. Ikaw ang mahihiya pag hindi mo ito binasa, pag tanda-tanda mo. Nalala ko na naman yung usap ko, ganun. Sinira mo dati, ayaw. Sinira mo ulit, ayaw. Ngayon, pinapaalala siya na, ayaw pa rin. Bandang uli, mapapahiya yung taong yun. Sinasabi ko yun. Yung taong yun, napakayabang. Mayaman na ngayon. So what? Anong pagmamalaki mo, matanda ka na? Sa napunta yung kayamanan mo. Ano, kukwento mo na, nakapunta ka sa... So what? Pag nakita mo yung mga lingkod na totoo ng Diyos, ikaw mahihiya. Kasi yung pera niya, hindi niya, hindi niya ginastos sa sarili lang niya. Hiyang-hiya yan. Na-imagine ko na lang. Pag nag-reunion kami, kunwari, mga matatanda na kami pare-pareho. Oh, kamusta naman? Ay, pag-usapan natin ginawa ng high school. Hindi ka pa nagsawa? Yun na naman. Di ba pwede natin pag-usapan yung nagawa natin sa buhay natin? Pwede ba yun? Ano ka na? Kamusta ka na ngayon? Ah. Kasi ngayon pa lang, nag-chat-chat na naman itong mga maluloko eh. Kasi nagpaparinig na nakailang babae na sila. Pakailam ko. Yung pagmamalaki yan, pagmatanda ka na, kakahiya mo yan. Kaya ngayon, nag-iipon ako ng, ako, sana ganun din kayo, ganun. Mga good works. Amen? Ligtas ka na eh. Ang binibilang ngayon natin kung ilan ang naligtas sa testimony at sa trabaho natin. Amen? At bilang pastor, kaya nga na ano, saya din, ilang church na-establish mo? Ano, matindi, no? Si Paul, malupit si Paul. At may makilala rin tayong ganun. Ang dami na-establish na, sipag eh. Nag-church na nga dito, yung iba may church na, yun na yun. Yung iba, ayaw ko na dyan. Wala nang challenge eh. Oh, yung mga talagang soul winner, pag maayos na yung church, iiwanan na yun. Bahala na kayo dyan. Wala nang challenge. Tapusin natin, I will run the way of thy commandments when thou shalt enlarge my heart. So, lumalaki pa yung puso. Sino malaki puso dito? Obviously, ano to? Figure of speech. Naalala ko tuloy si ano, wala na yun eh, si Kuya. Nabuta ko ba dati yun si Tatay Nelson. Yan. So, sinamaan si Pastor dito noon, matagal. Lamad doon. Kaya binisita ko yun nung namatay ngayon kasi nga, naalala ko din. Sabi sa akin noon, hindi pa ako nagpapasto noon. Naalala ko lang. Eh, syempre, binabalita rin sa, nabalitaan nila kasi nagpaano nga ako, di ba? Naalala niyo. May nakita sa liver ko. Tsaka parang may na-diagnose din sa puso ko noon. So, syempre, si Pastor binalita. Pwede natin si Pastor, ay, si Pastor, hindi ako Pastor noon. Si Brother Ace, may nakita daw sa kanyang puso. Sana wala lang, parang gano'n. Yung banat ni Brother Nelson. Man, sana yung nakita sa puso mo, puso sa ministry. Yung mga ganun banat ba? Pero hindi ko nakalimutan yun, no? Hindi ko nakalimutan yun. Kasi nga, kahit mga simpleng tao lang yun. Na-realize ko. Yung ano nila, puso nila sa ministry. Kaya sabi dito, I will run the way of thy commandment. Ano yung sabi, run the way? Ulit-ulit yung the way na, pansin nyo. Kasi po yung mga utos, pagbihis ka na maayos, magsipilyo ka, pumunta ka sa church, simple lang yan eh. Pero yung the way na naman, ano yung sabihin ng run the way? Ibig sabihin, bukod sa ginagawa mo, tumatakbo ka pa. Ibig sabihin, parang ginagawa nga natin sa alala, parang ganun na ginagawa. Parang happy tayo. Pag siguro, pag nabalitaan,
Eh, ano kami inaabot kahapon? Kaya gusto ko, hindi ako makwentong tao na babalitaan ng mga kapatid dyan po, no? Oh, kamusta, kamusta yung ano nyo doon? Bira, parang hapit kayo sa ministry, ha? Totoo yun, kasi nga, mamatay din tayo, dapat talaga maghapit tayo. Eh, isipin ng iba, pastor, meron ka naman ng ganyan, meron ka naman ng ganyan. Ba't ganun ba tayo dapat sa ministry? Pag may sakyan ka na, may ano ka na, hindi ka na mag-isipag, baliktad. Kaya, I will run the way of thy commandment. Sunod lang, at sunod pa, at mabilis. Hindi yung lempot-lempot. Bakit kaya ganun tayo sa ministry? Kaya sabi dito, bakit tayo tumatakbo sa paraan ng pinag-utos ng Diyos? Eh iba, ganyan-ganyan lang. Eh pag tayo, ito yung command. Soul winning ulit. Seminar pa ulit. Kasi malaki yung puso natin. Amen? Yun yun. Eh pastor, eh ako tinatama di. Baka wala kang puso sa ministry. Yun yun. Baka bakit ayaw mag-soul winning? Hindi ka nakikinig. Wala kang puso eh. Wala kang pakialam kung mapunta sa impyerno iba eh. Ba, ganun. Eh, may imigay tayo dyan ng ano, mga bata dyan. Marami ng bata sa San Mateo. Bakit pa sa alahalan, layo nang narating nyo? Kasi doon kami sa ministry. Andun ang puso namin. Amen? Sana ikaw din. Lahat ba ng tao, malalaki yung puso sa ministry? Hindi nga. Kaya nga sabi dyan, when thou shalt enlarge my heart. Kaya ngayon, palakihin mo yung puso mo sa ministry, sa Diyos ka humingi. Lord, maging honest ka lang. Eh, talaga naman, Lord, parang ako dati. Wala naman talaga. Hindi ko nung nalalaman yan eh. Hindi ko nung alam yan. Wala naman pag-ibig sa kaluluwa dati. Pero paglayo ka sa church, tapos talagang nakinig ka, tingnan mo rin, sinasabi ng pastor mo, bakit si pastor ganun? Bakit ang Panginoon, mahal niya yung salita ng Diyos at yung gawain ng Diyos, bakit kaya? Lalaki din yung puso mo sa gawain. Amen? Sino dito yung ano? Alam ko, alam ko yung lahat eh. Alam ko ano yung minsan gusto nyo lang. Oo. Oh. Ay, siya mo yan, sinasabi sa akin eh. Ay, ito, magaling lang ito pag ganyan. Ito yung gusto niya. Pag wala nang ganyan, ayaw niyan. Ano yun? Ano yung iba? Gusto gala, ganyan. Yung iba, gusto may kainan. Pag wala, wala yan. Pag makikita siya dito sa harapan, gusto niya yan. Pero pag hindi, ayaw niya yan. Yung mga ganun tao. Kaya, ganyan, yung mga misis natin, di nakikita yan eh. Yes. Diba? Pero yan ang talagang babad sa ministry. Kami lang yung nakikita, yung mga lalaki, pero yung mga asawa namin, yun yung ano. Natotoo lang. So kasi lumaki na yung puso nila. Amen? So sinong gusto lumaki ang puso? Huwag yung enlargement of the heart na sakit ha. Talagang nakakatakot din yun eh. Lumalaki daw kasi yan pag ano, may sakit. Hindi ko alam. Pag na... Okay, nagpasok din, ha? No, ito ba nga, no? Ngayon, monkeypox naman. Siguro kasi ang hirap patunayan ng COVID, eh, no? Kaya inaasaw-asaw na sila. Eh, iba naman. At anyway, dyan na po tayo matapos ngayong umaga. Kasi gutom na ako. Mamayang hapon, tuloy natin yan. Kasi may gusto akong abutan dito eh. Sino ba yun? Yan, kahit hanggang dito tayo mamayang hapon sa 48. Amen? Amen. Pasensya na po, nauubo ako, nakita nyo naman, pero hindi ako makabuelo eh. Pero hopefully mamaya ako na. So let's pray. Lord, maraming salamat sa inyong mga salita again. Napakaganda, Panginoon. Salita nyo, napaka-accurate. Minsan di namin maintindihan kasi nga minsan ay wala pa kami sa exposure, Panginoon, dito.
I pray na ganahan kami, Panginoon. Aralin namin. Pagtiwalaan kayo, Panginoon. So, as we pray for anniversary again, maraming salamat po sa simula namin. May pagpapatuloy. Nawa ang aming puso, Panginoon. Gusto rin namin, mahalin namin ang gawain ng salita. At hindi po malalati in the latter end sa aming buhay. Alam po, Lord, kayo malalati. In Jesus' name we pray. Amen.